ninyo itong ipasa. Skandal. Paki-delete ng mga kopya. Skandal. Kawawa kasi ang biktima. Skandal. Mas mabuti pa suportahan sila. Skandal. Wag po ninyo itong ipasa. Skandal. Paki-delete ng mga kopya. Skandal. Kawawa kasi ang biktima. Skandal. Mas mabuti pa suportahan sila. Kapag may isang taong mag-upload ng pic o video, ang hirap na talaga na mabura ito. Mabilis kasing kumalat na para ang apoy. Pinapanood ng mga bata, matanda, girl man o boy. At dahil milyon-milyon na ang online ngayon, ang pag-share ng link ay halos di na makontrol. Pinipiestahan at pinagtatawanan ang mga nakita nilang mga hubad na katawan. At kahit alam pa nila ito ay kasalanan, patuloy pa rin nila itong tinititigan. Nandun na sa loob ng kanilang mga phone at nakasave na rin sa imagination. Nasaan na ba ngayon ang ating konsensya? Baka nakalimutan ang tinuro ng Biblia na ang bawat tao ay dapat nating irespeto, kasi yon ang mensahe ni Jesu Cristo. Skandal. Wag po ninyo itong ipasa. Skandal. Paki-delete ng mga kopya. Skandal. Kawawa kasi ang biktima. Skandal. Mas mabuti pa suportahan sila. Skandal. Wag po ninyo itong ipasa. Skandal. Paki-delete ng mga kopya. Skandal. Kawawa kasi ang biktima. Skandal. Mas mabuti pa suportahan sila.